Okay guys, good morning, good morning. Papakita natin guys yung kung paano mag-tractor yung dito guys. Dito sa Pangasinan. Kung paano mag-tractor guys, oh. Yan, oh. Ang galing! Ganyan mag-tractor guys. Oh. Yan, oh. Nagkasakay lang yan guys, oh. Ah, galing ng guys, Pilipino. Ayan na guys, oh. Galing yan guys. Naka-rides. Ganyan yung guys, pamamaraan ng pag-tractor dito sa Pangasinan. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat na naman ulit sa suporta na binigay ninyo.